Hello guys, good morning. So long time no see. So today actually i-vlog ko ngayon, i-haul ko sa inyo yung 1 week na pagkain namin kasi actually marami nagre-request nito sa akin. And naisipan kong ngayon ko i-film ito dahil since talagang nagbabudget tayo dahil nga nagtitipid tayo ngayon talaga kasi meron tayong babayaran na bahay. So today, ipapakita ko sa inyo yung 1 week, 7 days na pagkain namin. So ito take note na meron pa kaming natira dyan na anong tawag dito, ground pork at saka konting gulay at saka meron kami mga tanim na gulay sa labas. Kaya hindi lang natin isasama yung mga ano na yun, okay? And magkano lahat yung ginastos mo pa? Kasi kanina inano ko is nasa mga 1,000. Kano lahat 1,000? Mga nasa 1,200. 1,100 to 1,200. Lahat ng ito ginastos ni Papa. So, ayun. So, papakita ko sa inyo ngayon. And then, ipapakita ko din sa inyo sa separate video yung kung paano ko siya ginawa, yung pinaka-easy na paggawa ng budget na meal plan para sa iyong pamilya. So, ayun. Kanina pa ako nagsasalita dito, guys. Hindi pala naka-play yung button. So, ulitin natin. Ulit. So, dito tayo mag-start sa ating mga ulam. Ito yung ulam natin na ano. So, meron tayo ditong inon-on. Anong isda to pa? Basta pang paksiw. Galunggong. So, 4 yung inon-on namin or 4 yung paksiw. So, kaya ito, budget ko dito na sa 200 pesos. Ito naman, para sa Sunday namin na ulam, isang malaking bangus. Budget ko naman dito 180 kasi medyo mahal yung bangus ngayon, pero masarap yung bangus. And then, ito naman, chicken. Yung chicken, pinadget ko nasa 200 din. Meron tayong munggo at saka fried chicken na dalawa yung ano natin. So, medyo marami-rami ito. And then, hotdog. Nagpabili ako ng hotdog. Virginia yung binili ni Papa. So, ayan. And then, ito nakalimutan kong ilista kanina sa listahan. Pero, buti na lala ni Papa yung sa mga dogs. Chicken liver. So, 1 kilo ito. So, 1 bag. Ayan. So, yan yung ating mga ano. So, take note, meron pa akong ground pork. So, yung ground pork ko, marami pa yung magagawa. Kasi medyo marami-rami pa yon. So, nasa refrigerator. And then, bumili ako, ito yung mga natin, mga gulay-gulay. So, ito lang yung nabili ko kasi yung mga leafy na meron na akong mga tanim doon. So, hindi ko na kailangan bumili. So, meron tayong patatas at saka carrots. Ito yung imimix ko dito, yung ground pork. Ang daming langaw, guys. Kaya, medyo madilim kasi sinasarado namin lagi yung aming door kasi ang daming langaw. Season ng langaw ngayon. So, meron din tayong carrots. And then, pabili ako ng onion and garlic. So, yun yung mga gulay natin. Ito, budget ko dito nasa 50 pesos. Pero I don't know kung 50 to. I know, 60 pesos. And sa carrots naman, nasa mga 20-30 pesos yung budget. So, ayan. Tapos, ito. 30 yung carrots. 20 yung carrots. Ano ba talaga? 30 lang yung patatas. Mura yung patatas ngayon. Kasi yung budget ko sa patatas is 60 pesos. Kasi usually yung price niya nagre-range 50 to 60 pesos ko. Ayan. Tapos, nagpabili ako kay Papa ng margarine. Actually, may margarine pa ako dyan, pero kukulangin siya kasi tawag dito, magma-muffins ako. So, nagpabili ako ng, masarap din to na, talaga. Itong mga margarine yung masasarap kasi malasa talaga siya. So, ayan. Tapos, ito yung mga snacks natin. And then, gagawa ako ng turon, saging na turon with langka. Pero nakalimutan ko magpabili ng langka kay Papa. So, ipapabili ko siya mamaya kasi aalis siya. And then, meron din akong isang saging na nilaga. So, ayan. So, nagsasalita yung aking kamay. Pasensya na. Yan na lang. Yan yung gagawin natin. And then, ito yung mga snacks. Nagpabili ako kay Papa ng mga, sabi ko, mga biscuits or mga sopas. Hindi sopas na
hindi sopas na sabaw, pero sopas na mga ganito. Mga ganito ba? So, I think bali 100 ito pa, no? Lahat kasi, I know, 50 lang ni pa, no? Kitag 10 lang naman tong isang pack eh. 10 pesos lang. Ito yung mga favorite ko, mga ganito. Tapos, sabi ko kay Papa, pabili ng burger bun at saka hotdog bun. Yun yung binili niya, ang pangit. Pero ito, lalagyan ko na lang ng butter. Tapos, iano natin para masarap siya. Hindi, nagpabili din ako ng isang loaf bread. Kasi favorite ni Hagrid pumain ng loaf bread. Panagugutom siya, ganyan. And then, nagpabili ako kay Papa ng isang tray na egg. Kasi marami akong gagawin dyan. So, ayan. So, si Papa yung pinabili ko kasi nga namili siya sa palengke sa kanyang ilulongganisa ngayon. So, yan. Yan lahat yung ano natin. For 1 week na ito, guys, ha. Tapos, ipapakita ko din sa inyo. Paglulutuin ko na ito mamaya. And then, sa separate video na yon, okay? Kasi gusto ko ito, haul lang talaga ito. So, ayun. So, ayun guys. And, meron pa kasi akong mga konti dyan na mga gulay-gulay. Kaya, medyo nakakabawas-bawas din yon. And then, meron pa namang konting bigas. So, this is 1 week lang talaga. And then, papakita ko sa inyo sa separate video din. Yung, ginawa kong bagong meal plan na sobrang easy lang magawin ninyo. Na, hindi sasakit yung ulo nyo. So, ayun. So, yun lang. Yun lang yung gusto kong ipakita sa inyo. So, I hope you guys enjoy. And, wait lang. Mag-update pala ako sa inyo yung aking mga, tawag dito, mga gulay at saka yung mga bulaklak ko. Yung nag-sprout na sila. So, yun. Papakita ko sa inyo.